sila umuwi rito. Ah, nasa Balumbato siya. Oo. Pag-alis tayo, hindi na umuwi. O sige, kasi mamaya na pagkagaling ko dito, pupunta rin ako doon. Tatanungin ko siya kung ano, pupunta para nga sila ano, lahat doon eh. para maayos yung problema habang maaga pa lang. Kasi Pakiusap ko lang, Oo. kay Sir Jojo, pakisabi lang na kung pwede. Tusukan nyo, tapos pagamot mo na. Mm. Pwede magsama kami, papatayin kami niyan. mm. Binabaliktad niya lahat ng mga pangyayari. Oh, kasi ang layunin kasi ni Idol Jojo lalo na sa Team Kaibig po ay talagang tutulong naman. Eh kaya nga Wala na ano ng bisyo. Kaya ganyan. oo. At gusto rin naman ni Idol na mapabuti si Donita at yun nga sa anak niya si Jeffrey. Kawawa rin yung bata. Kaya kami nandito maalalay sa inyo lahat kami ng buong Team Kaibig po sa pangunguna ni Idol Jojo, no. Kaya kami nandito para makagabayan po si Jeffrey at si Donita, lalo na po kayo na. Ako, kung yun na nasa akin yung bata yan, hindi yan mapapabayaan. Ako, talagang At nabalitaan ko rin naman at talaga anak mo, pag matino ka na, sama-sama tayo. oo. Talaga mo, pag matino ka na, Sige, sige. sama na tayo. Ayan mga kaprito, si Jeffrey talagang mahal niya yung mama niya, oh. Mahal na mahal ka kita, mama. Mama, mahal na mahal kita, mama. Magpakabait ka na ka. Magpakabait ka na, mama. Ayan. Si I love you. I love you, mama. Mabait naman si mama mo, matino naman, kaya lang talaga matigas ang ulo. Huwag ka na ka mag-bisyo. Huwag ka na magbisyo, mama. Nasisira ka ang ulo mo. Nakitira. Ulo mo. Paano yan? Malapit nyo na ako magiging kapitbahay niyan. Oo. Bibilang kita ng laruan araw-araw, no? Opo. Oo. Mabait naman. At galing nga ako dito, pupunta ako doon kay Donita ngayon sa Balumbato. At gusto ko rin makausap siya kung bakit nagawa niya yun na sa sarili niyang inanga. Paano nga ang tuwatak mo sa utak niya? Tingnan niya na sa amin, kaaway. Ganyan niya paglupa, ano pa, ano araw pa yun. Hindi man lumalabas sa akin yan eh. Buhat mag-isip yan, natutong naman. Ganun lang. Mabait yan, napakabait na bata niya. Oo. Masunurin, punang pupa, tapos pagka may mga pagkain siya, mga migulang, pinamimigay niya sa mga kapitbahay. Talaga? Napakabait niya, no? Oo. Nagkatrabaho niya, pinamimigay niya doon sa amin. Buhat na nung magbisyo. Hindi na, kasi mayroon pa akong nabalitaan kasi sa iba na ano. Ako sa akin naman, wala namang ano yun, pero gusto ko lang din kasing i-confirm na naglalaro daw kayo ng baraha. Hindi ba yun ang sinabi ko kay Sir Jojo? Nung gabi nga, hindi ako makatulog. May nakuha akong baraha, kulang-kulang naman. Nagsusulitaryo ako. Sabi ni Jeffrey, Nanay, susubok ko kay Sir Jojo. Ano mag-rato nga, sinumbong ako. Ganun nga sinabi ko. Sinapo ko na yung baraha. Hindi, yung nagsusugal kayo, hindi naman. Ako nagsusugal. Hindi kayo nagsusugal. Ayun nga mga kaprito, bali yung palang baraha, Mga kapitbahay. nagsusunitaryo lang pala si nanay ng Oo, baraha. wala kaming magawa dito. At wala palang pera yon, walang pustahan, ganun. Ako lang mag-isa. Sumali para yung pandinig ng iba. Oo. Mga nagko-comment nga sabi ko, pagka ikasasama ng loob ko, huwag nyo na basahin. Dahil baka ako atake nyo na, ito na lang huli kong atake. At yun nga mga kaprito, ito si Jeffrey yung ating minomonitor ngayon at yun. At ito po ay hindi po sumuko si Idol Jojo Albasan dito para mapabuti lang po si Jeffrey. Saka yung kanyang ina na si Donita Ros. At yan nga, ito yung nanay ni Donita Ros. Sa mga basher po natin, hindi po kami nagagalit, bali hindi po masama loob po. Kasi naman po, siyempre tao lang tayo, may kanya-kanya tayong opinion. Ang sa atin lang po, kung tayo naman ay nakakaintindi, habaan na lang natin yung pasensya natin mga kaprito at subaybayan na lang po natin kung ano pa po yung pwedeng mabago kay Donita Ros. Basta, gagaling din yun. Pagkamunta nila Sir Jojo. Ako, hindi na talaga kaya. Wala anak niya, hirap na ako eh. Pero matino-tino na rin. Ganyan na yan, naglalaro siya dyan sa bahay.
Yan, Magala mo at, siya. at Katulad ng sinisigurado naman ng Team Kaibig na si Jeffrey ay hindi makukulangan ng pagkain kasi Oo, pati laruan. maya kumakain yan eh. At Ay, at may gatas na naman, oh. Ayan, oh. Dahil niyang gatas, oh. Laki-laki. oo. Tapos ano, ayun. Uwi nila, ano, ni Mark. Si Mark Isagundi, ayun. Siya. Oo. Laruan. Yun, at yun nga, ngayon nga lang ako nakapunta ulit dito gawa nga ng naging busy rin ako dun sa trabaho ko, sa ginagawa ko. Ano ba trabaho? Meron po akong tinutulungan na iba rin ngayon na palaboy. Parang tinakwil din yata ng Magulang. pero hindi naman tinakwil, parang ano lang siya. Naglayas din. Naglayas lang, parang na-trauma lang siguro, hindi nalipasan ng gutom kaya siya naggagano. Lalaki, babae. Babae, kaya gusto kong gumaling din yun. Ah. Dunita, pupunta ka agad ako. Para Sabayan niyo kasi muna siya kung saan siya nakausap rin namin sa video call kasi kagabi. Sabi naman niya, namimiss lang din naman niya ako. Sabi ko rin naman, oo, ako rin naman. At hindi na nga raw ako nagpakita. Oo, Ayun. ang tagal. Oo. Pero parati Ikaw lang kaming kasi ang kaano namin. parati kaming magkano na Idol Jojo kahit nung ano pa lang. Lagi kaming magkasama nun. Pagka minsan lang talagang siyempre tayo na may tao. Mayroon din tayong ano din. Kanya-kanyang ginagawa ayun. Oo, may sarili ka rin yan. Ayun mga kaprito, at yun nga, na-confirm natin at si nanay po yung sabi ng iba na nagsusugal. At sabi ni nanay sa akin dito, nagsusulitaryo ng baraha. Ako lang mag-isa. At mag-isa lang siya, wala naman daw pira pala yun, walang pustahan. Tinapo ko lang yung barahan. Oo. Pero kinonfirm natin yung dahilan yung pag-aaway nilang mag-ina ay nang dahil lang pala sa ulam. Ayun, pero para sa kay nanay, sabi nga niya okay na naman daw na sa kanya. Okay na, wala na yun. Yun nga, minsan niya kay Donita. Huwag ka magdumi, iwanan kita, punta kay Papa. Sana magbago na raw si Donita at yun, hindi na magbibisyo. Nay, babay, nay, babay. Bye-bye, Okay. salamat.